Produksyon. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin. Tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitingnan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Abono ay nandito, tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na, panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito, ulan man bumagyo, Abono atin to, Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino, kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito, ulan man bumagyo, abono atin to, Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Mga kababayan, good morning sa inyong lahat. At siyempre,
Sorpresa, ano po? Sorpresa kayo? No, it's a pleasant surprise. At gaya po na kami nasabi, sorpresa nga sapagkat sa loob ng 20 taon, 2 taon lang yata, ay nawala po tayo. Pero we are back, and we are back with a vengeance dahil narito kami, ang inyong mga lingkod. Ako po, ang dati ninyong si Mr. Ri Fernandez Hortaleza. At ako naman, ang inyong lingkod, si Jesse Perez. Kala ko Dr. J. Dito Dr. sa J. ating palatuntunang Pangasinan. Bilis! Kilos! Yan. Yes, yeah. Bilis kilo. Hindi tayo babagal-bagal ngayon, ha? Oo. Kasi New Year. Dapat hindi bagal Bagong kilos. taon, Hindi bagal hindi- kilos. Bilis kilos. Hindi pwede Pagka yung binagalan mo wala mangyayari. Pangasinan, bilis kilos. Mm. Kailangan tayo'y mabilis kumilos ngayon. That's dahil, right. bagong talagang, taon, 2022. Hindi lang mabilis, talagang mabigat. Dahil kilo plural ng kilo. O di kilos. Yeah. Oh. Alam mo nga naman, ano? Okay Okay. po. Anyway, welcome po sa inyo lahat mga kaibigan at sa totoo lang, kinakabahan ako eh. Andito Same, na- Andito pa rin ang kaba. Bilis ka ba? Medyo nawala rin tayo ng mga isang taong mahigit din. That's right. Kaya, Pero sa reporting, hindi tayo tumigil. Pero Nakuman, pag nakuman, sa pero- actual na ganitong programa, doon tayo medyo nangangapa ng konti. Oo. At saka, well, huwag na po ninyong bilangin ang mga wrinkles sa aming mukha na nadagdag. Mula nang kami maging absent, ano po. Pero balik po kami. At gaya na aming nasabi, ito ang palatuntunan ng Pangasinan Bilis Kilos na kung saan lahat ng kinikilos, lalo na tungkol sa pagunlad ng bansa o ng Pangasinan, ay aming babanggitin sa palatuntunan ito. Sapagkat Yes. kailangan, lalo pa nga, sa panahon ng pandemyang ito, itong kontrabidang COVID, Yes. kontrabida na Oo. COVID, kinakailangan talaga mabilis ang ating pagkilos, maganda ang ating pagkilos, tama ang ating pagkilos upang sa ganun ang ating bansa, ang ating lalawigan, lalagong muli. At yan ay sa pamamagitan siyempre ng aming pagtulong sa abot na aming makakaya sa palatuntunan ito, ang bilis kilos. Kaya Jesse, pagka medyo kinakapos at kinukulang, ikaw nang bahalang mag-abono sa akin. Of course, siyempre. At kanina, hindi tayo makakilos ng mabilis eh. That's right. Matraffic. Ay, Pero nako. sabi nga nila, kung matraffic, dapat maaga tayo. Kaya maaga tayo kanina. Nahalata ko nga eh. It's better to be 1 hour early than 1 minute late. Yes. Ganun naman yun, di Dahil ba? hindi pwede yung Ay, bagal-bagal dito. Talagang kailangang bilis tayo agad. Yan. At ipinapauna na po namin, ang isang bawal na itanong dito sa palatuntunan ito ay kung ilang taon na po kami ni Jess. No? Hindi namin sasagutin yan. No? Hindi namin sasagutin. Bahala na kayo. Sabi ni Conrad, kanina, sabi niya, dati wala kang salamin. Ngayon, nakasalamin ka. Nakikiuso na lang. Ako nakasalamin ako nung araw. Oo. Pero hindi nila mahalata dahil nakasalamin ako nung araw, naragdagan ng grado yung kasalamin. Yeah. Ganun ang mangyayari. Kanina, nadadaan ko ng Regional Medical Center. Maganda. Good news at kukunti-kunti yung mga naputukan ng Ay, yan ang magandang balita. Oo. At kinukumusta nga natin na itong ating mga kaibigan, mga nurses at doktores, sabi naman nila medyo unlike last year na wala talaga last year ngayon mayroong konti. Malalaman natin yan kung ilan ang talagang aktual na bilang ng mga naputukan. That's right. At on the national scene, bumaba raw ng 11% ang mga injuries na galing sa firecracker. Pero 11% lang naman ang ibinaba. Oo. Malaking bagay pa. Although malaking bagay pa rin sapagkat noong 2020, bumaba ng 9% naman. 9%. Ito, natagdagan, pero 11% pa rin. 11. Kung tutuusin sa 100%, katiting lang yun. Pero it's good news. It's still good news. Yes. At, At
Tinanong nga Firecrackers. natin dahil dati may kampanya ang gobyerno tungkol sa laban sa iwas paputok, ano? Mm. At ang kanilang kinakampanya na yun is turutot. Oh. Pero pinagbawal nila yan nung magbagong taon yung turutot. Sabi ko, Bakit naman, bakit ano? naman ayaw? Ay, anong gagawin namin? Oo nga. Kasi daw yung turutot para maiwasan yung transmission ng COVID. Paano ba yan? Kasi ganun. siyempre, gagamitin nung isa tapos kukunin nung isa. Baka magkahawaan daw. Kung sa bagay, may point naman. Oo, may point. Ito May kasing point yung mga... COVID na ito eh. Oo. Sabi ko, naging KG tuloy Oo. ang COVID na to sa ating selebrasyon dahil bawal ang paputok, bawal itong turutot. Oo. Pero pero yung iba, ginamit pa rin nila ang kanilang tinatawag na talagang kakayahan, ano? Yes. Alam mo, gaya nung isa, anong ginawa? Pinaandar yung kanyang motorsiklo, umod ng ingay. Itong butsoy, lakas pa naman, isinabay. Oo. Kaya, ang haba, o kaya at least, bakit naman kasi ganun ano, Jess? Oo. Kung New Year, kailangan gumawa tayo ng tunog. No? Yes, Malakas na sabi tunog. nila to drive the evil away, no? Ganon. Oo. Ay. Pagka narinig daw ng mga yung mga multo, yung tunog, Oh. tumatakbo sila. Yun nga mismong aso't pusa, tumahimik eh. Yun nga eh. Grabe. Nanginginig pa yung ibang asong nakita ko nasa Yun isang nga. sulok. Ano? Mm-mm. Dahil nga sa mga sunod-sunod na paputok. Yun nga ang pusa namin, 2 araw na nawala. Ngayon, bumalik na. Pero kung tutusin, mas konti ngayon ang mga paputok kaysa nung Oo, mga oo. nakaraang mga taon na talagang, naku po, At ang maganda nito, nakatipid tayo. that's right. Oo. No? Nakatipid Hindi. ng konti ang Pero- mga ka-action natin dahil That's right. hindi na gaanong nagpaputok, Oo. hindi na bumili ng mga kung ano-anong mga bagay na yan. At saka may dahilan sila. Bawal kasi. Oh. Bawal, May bawal. dahilan. At saka ang maganda nito is dahil sabi nila, hindi halatang walang pera. Walang pera. Walang halatang pera, hindi na walang pera dahil WP, ano? WP. Walang pera. Pero So, at any rate, marami pa ring mga narinig tayong mga sabi nila is bayaan mo yan dahil minsan lang sa isang taon. yung ibang magsasaka naman, yung ilang miyembro ng abono, ang ginawa na lang, walang paputok, walang mga turutot, anong ginawa? Kinalampang na lang yung mga paranggana, mga batya, anong dumating ang alas 12 ng hating gabi. Kaya sari-saring paraan talaga. If there's a will, there's a way. Yan. Yes. At speaking of this abono nga pala is medyo yung iinit ang upuan ng mga nasa hot seat nitong Senado, dahil magkakaroon ng hearing. That's right. Dito sa House Bill 1085 ba yun? Yung mga 10845. 10845. Ay, akala ko Republic Act, 1085. 10845. 10845. Ito yung tag-i-smuggling o yung pagpupuslit ng Ay, mga naku. iba't ibang mga agri products. Yun nga eh. Akala ko kung paano yung smuggling sa drugs, o kaya yung mga iba't ibang commodities, pero pati pala agricultural products. Yes, at ang saklap. dati-rati, bigas lamang, Ngayon pa, ngayon, ang dami na. Lahat Gulay. na halos. Pati gulay ng na. klase ng mga gulay, lalo na itong mga gulay na paborito natin na galing ng Bagyo. Ay, Pinasukan na rin. Biro mo yun. Marami yun. Yung iba hindi malaman na hindi tanto kung kinasasama ng smuggled. Masama po yun. Dahil naapektuhan ang ekonomiya natin. At Yes. naapektuhan ang mga magsasaka natin. Yes. Sila, umaasa tayo dapat sa mga produkto nila, pero ano nangyayari? May dumarating na ibang produkto, na ang baba ng presyo. Kaya tuloy, apektado naman sila. Apektado tayo. Local farmers natin, Mm-mm. At kawawang kawawa. Kawawa sila. Itong House Bill 1045. 10845. 10845. Yes, 10845. Magkakaroon ng Senate hearing sa
January 5 ba yun? January 5. Yes, Yeah. January 5. Sa ano na yun? Ano ngayon? Kasi Miyerkules na yun, ano? Miyerkules Oh, ba? sa Miyerkules na. 3, 4. Oh yeah, Miyerkules na pala. Oo nga, no? At pag-uusapan dito, bakit sa dinami-dami ng mga smuggled goods, especially agri-products, wala pa tayong nakikitang nakukulong Ayun. Wala pa tayong nakikitang o nababalitaang na nakukulong at na ituro nating Naparusahan, no? Wala talaga. dahil nababalitaan natin milyon-milyon tong mga pinapasok dito, pero Sinabi mo pa, ano, pagdating daw sa media nagiging less than 1 million na. So hindi sila sabit doon sa kasong ano ba, economic sabotage. that's right. Oo, nakakaiwas sila doon dahil less than 1 million. Economic sabotage talaga yun. Oo, Kung tutuusin ko, smuggler kang napatunayan, nahuli, dapat kulong ka. Ikaso, hindi sila nakukulong. Yun nga. Yun ang masaklap eh. Ano? Dahil economic sabotage, mayroong kanyan yung yung halaga ng kailangang abutin para hindi sila makapagpiyansa. Kaya binababa yung halaga ng mga smuggled items o goods na pumapasok sa bansa. Kasi supposed to be, ayon sa pagkakaalam ko, dapat 10 million pesos worth, yun ang magiging economic sabotage na. Kaso, sabi mo nga, kinakailangan talaga ibaba. No? Binababa, oo. They go around the law eh. Ibababa yung walang worth na 10 million, hindi economic sabotage, sabi nila. Samantalang nakapuslit pa rin. Ano? Ipinuslit pa rin. Yan eh. Kaya dapat nga automatic kulong. Yung ibang smuggler ng ibang bagay, kulong agad eh. Oo. Bakit itong mga ito? Ha? Yun Nako, nga. pati mais, ini-smuggle. Gulay, pati, ay biruin mo ba naman yan? Nababawasan nga ang presyo eh. Pero kung tutusin, ay grabe ang ginagawa ng mga smuggler na to. At hirap na hirap. Ang hirap na hirap dito yung mga farmers. Dahil alam na natin ang buhay ng mga farmers. Hirap na hirap ng mga ito na nagbubungkal, nag-araro, nagtatanim, tapos kinukompetensya pa ng mga smuggler na to. Yun ang word, kinukompetensya pa. Oo. Ay nako po. At saka hindi patas ang kompetensya. Ano? Oo. Lugi yung Pilipino magsasaka. Sila yung naghihirap eh. Mahal yung mga pataba nila, mahal yung mga cost of production cost nila, tapos bigla na lamang papasok ang mga ito. Siguro may mga anong tawag dito? Padrino sila dito mga Yun ang lumilitaw pare. Dahil kung walang padrino ang mga yan, hindi sila makakalusot eh. Kaso bakit? Lusot na lusot at matagal nang ginagawa. Ano? Oo. Ay nako. Dapat malaman, ma-identify ng tahasan kung sino ang mga mastermind sa likod ng smuggling na ito. At malalaman natin kung sinong ikakanta nitong mga maiimbestigahang ang problema dito kasi yung mga kawawang mga parang sila ang nagtitinda, no? Mga tindero na lamang sa merkado ang na huhuli. Pero yung talagang mga malalaking tao sa likod ng itong smuggling na to, hindi sila napapangalanan ng lamang. Yan nga. Na-identify yung mga nasa ibaba, no? Oo, yung mga nahuhuli. Ang problema nito is ang kawawang mga yung mga nagtitingi yung tawag doon, yung mga nagtitingi kunwari, no, smuggled items. Yun ang mga nahuhuli, kunti-kunti, pero yung mga talagang malalaking tao sa likod nito ay scot-free at hindi sila napapangalanan pa. Hindi parang napoprotektahan tuloy. Pero hindi sila na-identify, hindi napapublicize ang kanilang pangalan. Samantalang ginagawa nilang matagal na. Ako, mga kaibigan, mga tagapakinig namin, isipin po ninyo, malaking pera
ang nawawala sa pamahalang Pilipinas, ano? At yan ay tinatayang hanggang 250 billion pesos ang nawawala sa gobyerno taon-taon dahil sa smuggling. Biro mo yung laki ng nawawala dahil sa smuggling na yan. Kaya kung hindi masasawata, mawawalan ang gobyerno ng ang laki-laking halaga Malaki na to. Oo. dapat sana na magamit sa mas magandang mga bagay. No? Yes. Oo. Pero ang tanong, Jess, ewan ko kung masasagot mo rin. Ako, hinahanap ko rin ang sagot eh. Paano nailulusot ng mga ito ang kanilang smuggled products? Ayun. Paano? Kaya nga, There is a way. kung hindi ito, kung wala silang padrinos dito, kaya hindi nakakalusot ang mayan. Yung padrino na yan, yung word na yan eh. Padrino. Naku po, yumayaman ng mga yan eh, mga padrinong yan. Ano? Dahil lang sa ipapalusot nila yung isang bagay na hindi pwede. Yun lang ang gagawin nila, yayaman na. Biro mo yan? Ngayon, saan ba dumadaan ang mga products na ito? At sino bang dapat sumita sa mga produktong ito? Hindi ba ang Bureau of Customs? Customs, yes. Oo. BOC. BOC. Naku po. Ano nangyayari? Bakit nakakalusot pa rin? Ang alam ng iba, apektado lang yung mga magsasakang nagtatanim ng bigas. Hindi po. Dahil pati gulay na, gulay na, repolyo, pati cauliflower, bawang. Bawang, apektado ang bayambang yan. Carrots, pati mga yan, sibuyas, ang mga yan ay Meron lumulusot tayong mga sariling produktong ganito, tapos nandyan pa lumulusot itong mga smuggler, kawawa na nga itong ating mga magsasaka natin, tapos ganyan pa. Ay, naku. Kumbaga, Naisip ko tuloy. tapos kung napipisti pa yung ating mga Ayun local pa. producers, yung mga farmers natin, ay talagang hindi natin alam kung paano maghirap itong ating mga farmers na to. Ano. Mga magsasaka, they are the unsung heroes and heroines sa bansa. Silang nagpapakain ng bansa kung tutuusin. Ano? Dahil yung mga produkto nila, binibili ng mga Pilipino eh. Yun ang kinakain nila. Pero madadaya sila dahil sa paraang smuggling. Biro mo yan. Walang konsensya itong mga gumagawa ng ganyan. Ano? Mga gulay, mga ani, iba't ibang ani, pinasok na ng mga smuggler. Biro mo yun. Kasi may produktong na iyan, meron din sa ibang bansa. At ang isang tanong pa, Jesse, saan galing yung mga gulay na ini-smuggle na yan? Ayun. Saang bansa? Saang bansa? Yun eh. May pinanggalingan ng mga yan. May pinanggalingan yan talaga. Pero aling bansa? Saang bansa kinukuha ang mga ini-smuggle na yan? Maraming tanong na dapat sagutin. Ano? At sa Senate hearing na yan, sa Miyerkules nga mga kaibigan, ay tingnan natin kung ang mga tanong na yan, kahit ilan man lang, masasagot, mabibigyan ng sagot, at mabibigyan ng lunas. At Bueno, isa pa, meron sige. pa. At isa pa, kung may mga ibubulgar na mga that's right. taong nasa likod nitong smuggling na ito ng Ako, mga agricultural products. Sino kaya ang mga ito? Ano? Sa ngayon, naka-face mask pa sila eh. Hindi ko pa makikilala. Pero sa pagkatapos ng Senate hearing, lalabas na ang kanilang face mask. Bueno mga kaibigan, babalik po kami. Ito po muli, sinasabi na yung Pangasinan, bilis kilos, at meron pa tayong isang oras na bubunuin. Mabira. Bubunuin. Kaya antay lang po kayo, babalik po kami pagkaraan ng ilang paalala. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono.
nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka. Hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro.
kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list. Abono party list sa Pilipino. Abono party list. Abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin. Tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka. Hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list. Abono party list sa Pilipino. Abono party list. Abono atin to. Bueno mga kaibigan, nagpapatuloy po tayo. Ito pa rin ang Pangasinan. Bilis! Kilos! At Yes. syempre, ito ang inyong mga lingkod. Ako pa rin po si Mr. Ri. Hindi pa rin At nagbabago. ako pa rin po, si Jesse Perez. Yan, ano. Sabi May nila, nagtatanong mga araw sa pare. 2 taon lang tayong di nagkita eh. 4 ng Oo mata nga. mo. Sabi nito. Parang 2 dekada eh. Biro mo yun, ano? Tagal din, ano? May nagtatanong nga pala sa akin, ano? Kung ikaw daw, dahil Perez ka, sa inyo yung Perez Boulevard.
Sabi ko naman baka sa mga ninuno niya, ako lang naman. Si Lali, Pero- Lolo Eugenio. Eugenio, Mama Eugenio. Oo. Sa kanya pinangalan po yung Perez Boulevard sa Dagupan City. Ano? Ganon din yung SEPNAS, sa kanya rin, di ba? Speaker Eugenio Perez, National Agricultural School. SIPNAS, oo. Agricultural din yun. Ha? Oo. At yun po ang isa sa mga pinoprotektahan din ng abono. Abono. Kumusta nga pala kay Boss Rosendo Sendong O. So. Ano po? Yes. At, sige. mga iba pang mga kaibigan natin sa grupo ng abono. At kung sinasabi ng iba pang mga kaibigan, Oo. lalong-lalo na, ang kaibigan kong noon pa, ilang dekada ko ng kaibigan, si Conrad Estrella. Yeah, That's right. one of these days, baka mai-feature din natin siya dahil That's right. marami siyang mga pinanukalang mga batas. Marami. Kaya yung sinasabi naman ng iba kasi na, nasa Senado yun, wala namang ginawa. Anong walang ginawa? Uy. Taban ako naman kayo. Uy, hindi nyo ba alam? Dahan-dahan po kayo ng pagsasalita. Hindi nyo ba alam na magkakaroon ng regional health center ba yun? Yung dyan sa Rosales. O sa Rosales mismo. Yung hospital. Mga yan. Kasi Dami itong din regional nakakaalam. hospital natin dito sa Dagupan, punong-puno na. Ha? Katulad kanina, galing ako dyan. Nagpa-regular check-up ako. Maagang maaga ako ang dami na rin mga nakapila. May mas maaga. Yeah. Biro. As far as Western Pangasinan. Kailangan talaga. Nakikita ko yung mga ambulansya ng Celeste Cares. Ha? Additional hospitals talaga. Kailangan. Kaya kailangan nang magkaroon ng isang hospital na katulad nito ng nasa Dagupan dahil napakalawak ng Pangasinan. At That's sa ganyan pag operational na yung Eastern Pangasinan, Western Pangasinan, yung itong sa Rosales, siguro hindi na masyadong pupunta pa ng Dagupan. Itong mga galing sa Eastern Pangasinan. Oo. Ayan. Ay ang mismong kwan dito is Abono Party List Conrad Estrella. Regional hospital yan. Regional Pero hospital ito. naka-base po sa Rosales. Bayan ng Rosales, Pangasinan. No? Kasi, Kaya tayo ng mga yan. No? Dapat malaman ng sabi nila, wala naman nagagawa. Ano mo na? Nako naman kayo. Don't be blind. Ano? At huwag kayong dagling nakikinig sa sinasabi ng ibang naninira na, abono nga, wala namang ginawa. Nako naman ang Tsaka, sabi nila, hindi siya marami siya kasing hindi nakakaalam. Lalo na nung pandemic na parang hindi nakikita yung mga kuwan. Pero ang nangyayari doon kasi maski hindi sila mismong nagpupunta sa tao, tuloy-tuloy pa rin yung pag-arangkada nila. That's right. Oo, katulad din diyan sa opisina ni Congresswoman Arenas, Baby Arenas. Baby. Hindi nga siya nakikita pero lumalabas yung mga tao nila na nagkukonsulta sa mga barabarangay. Ganon din ang itong Abono Party List. Hindi naman kasi kailangan yung mismong taong makikita mo he can send representatives upang sa ganun mas malawak ang kanilang mararating. Yes, at madali ang kanilang may mga tao yan sa mga hospital Tama. May mga tao sila na halimbawa kung kailangan mo ng konting tulong, aayudan sila kaagad. Yun. Yung pirma-pirma lang, ayan, diretso yan. Okay. Yung mga, katulad niya ni Congressman Party List Estrella. Si Representative Conrad M. Estrella III. Ano po? Deputy Speaker yan, ha? Deputy Speaker Biro mo yan. yan? At madali ang kanyang pagkuha ng pondo. Yun ang power ng isang Deputy Speaker. Star talaga siya sa Kongreso Estrella. Estrella. At pati yung opisina dyan, grabe, ang dami ng taong nagpupunta doon. Maski nung panahon ng pandemic. That's right. Okay? So, ano ba ito? Ano ba? Ay, nako, itong
po. Okay. Sir, may nagsabi pong bumalik na kayo sa aksyon. Wala pong AM yung radyo namin. Puros FM lang. Hmm. Paano ako makakapakinig sa ano? Ay, kuhan ka Manood na ka lang. na lang sa ano? Sa Facebook. Facebook. Facebook na lang. Idaan mo na lang sa Facebook. Ano? Mm. Okay. So, tuloy-tuloy po tayo. At inulit po namin, Pangasinan, bilis, kilos ang inyong pinapakinggang palatuntunan. At ito, magsasama-sama po tayo hanggang alas 12:30 ng tanghali. Yes, That's so right. mahaba-haba to. Mahaba pa. That's right. Ano? Oo. Oh. Kaya't gaya po namin nabanggit kanina, mga gulay, marami pa naman Pilipinong may gusto ng gulay eh. Tapos yung pang ini-smuggle, yung pang umaapekto, ano? Ayun Yun na po nga naman eh. ito. Oo. Mhm. Ay, itong kwan sana, ang i-smuggle nila, yung itong gasolina para bumaba ang presyo. Ayun din. Mantakin ba namang Isa pa rin. tumaas ng Tumaas ba? Tumaas? tumaas ng 2 pesos per liter. Ay, nako, 2 pesos. Oh, di magkano 'yan? Epektibo 'yan bukas, ha? Kaya ngayon nga lang mag-full tank na kayo. Oo. Full tank na kayo ng 200. Ba't ganyan, ano? Kung itataas, ilang beses na magtataas. Hmm. Ibababa, minsan lang, 2 beses lang. Oo. At kung itataas, malaki ang itataas. Kung ibababa, 50. Yung 200 pesos ang itataas, 50 pesos lang ibababa. Ayan. Pero yun, ano? Ba't ganun? Primeron ora agaw na 2022. Oo. Taas presyo ng gasolina. Yung sasalubong, ha? Oo. Tapos ito pang mga smuggler. Ay, nako, ano ba nangyari? Ano pa ba? Only in the Philippines ba? Mhm. Ganun ba yun? So, Pero- tingnan natin ang Enero 5 kung anong mangyayari niyan. Mm. At mabuti na lang at mabibigyan ng lugar na tignan itong mga smuggler na ito, smuggle of goods na ito ng mga Smuggling, ano? Sa Senado po yan, mga kaibigan, January 5, ano? At siyempre, titingnan maigi ang content ng Republic Act number 10845, ano? Upang sa ganun. At iba pang mga law hinggil dito sa smuggling, ano? Upang sa ganun, mabigyan ng ngipin talaga ang mga batas na binabaliwala ng iba, sinasabutahin ng iba, o naku, pinagtatawanan pa ng iba, ano? Wala yan, nakakalusot din tayo, sabi nila. Yeah, Pero ngayon, oo. Nako, Madali lang yan, sabi nila. lakas ng loob ng mga yan. Tapos, yun nga, ang dami-dami ng kanilang ini-smuggle, pero pagdating sa actual, ang nilalagay lang nila, less than 1 million, para makakalusot sila. Yun. Hindi sila, kasi ang maganda dito sa batas na ito, once na, maski hindi ka pa napapatunayang na yung guilty ba, habang dinidinig ang kaso, pasok ka na kaagad sa yun, dapat. sa kulungan. Oo, para, ay nako. Oo. Kung nakakawala ka pa rin habang hindi natin yung pagdinig ng kaso na Oo. ilang beses namang minamanyubra para mapospon, wala. Makakapag-smuggle ka pang muli. Kaya marami tayong nababalita ang mga smuggled goods na pumapasok dito. Wala tayong nakikitang nasa loob ng bilangguan dahil yung sistema nga na ginagawa nila na forget na muna yan dahil Saka, maliit lang naman ang yung talagang sasabihin ini-smuggle para sila ay hindi makakaloob o Yun. makakapasok ng bilangguan. they go around the law, ano? Mm. Saka, halimbawa, 10 million pesos considered economic sabotage. Mm-mm. Pero kung mamanyubrahin nilang ang smuggle 8 million lang, hindi sila akusado sa Wala na. economic sabotage. Ay Yun naku pa nga naman ang ito. iba, ilalagay So, nila na kulang ng 1 million. Pagdating sa media, baka may mga media din na yung pa. nababarahan yung dyan. panghinala, nakakalungkot sabihin, mga kaibigan, nasa media po kami, pero may mangilan ilang mga demonyo sa loob ng media rin. Ano? Na talagang pinangangalandakan nila ang kanilang propesyon. O sa ganun, palitawing malakas sila, magagawa nilang isang bagay, kaya hindi namin ibabalita yung nangyari, basta may ganun. Ay, nako po, may mga kilala tayong ganyan. Pero fortunately naman, hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko, we never did that.
Yes. Oo. Kaya nanatili kaming ordinary media men, ano? Mm-mm. Walang malalaking mga bahay, malapalasyong bahay, walang maraming sasakyan dahil hindi namin ginagawa Yeah. ang mga yan. You Mm-mm. can count on us. Yeah. Okay. Oo. At Sige. Uy, inaabunuhan na lang namin sa masipag na pagtatrabaho, ano? Hindi yung madaling kikitain. Mm-mm. Ay nako. Ba, itong si Mr. Noli Kapwa, isa itong magsasaka sa Santa Barbara. Akalain mo ba lumaki din, nagkapagpundar na rin siya ng mga iba't ibang through sariling sikap niya. Oh. Oo. At sinasaluduhan natin itong mga katulad ni Mr. Noli Kapwa ng Santa Barbara. Dahil ang dami niyang mga naging trabahador na rin eh. At yan ay hindi niya sinasamahan o kaya hindi niya ano bang tawag dito? Yung kwadya ng kabulastugan. Hindi niya sinasamahan ng ganyang mga bagay. Oo. Yan ay totoong diretsong trabaho sa bukid. Yan. Kaya itong mga bagay natin, itong mga magsasakang ganito ang ating dapat saluduhan. Mr. Noli Kapwa, nakailang kwan na rin to, mga ektarya ng kwan, at taon-taon, tuwing tag-ani, kilalang kilala ito ng mga farmers ng not only from Santa Barbara, kundi sa iba't ibang bayan. Noli Kapwa. Oo, dahil sa kanyang sikap at tiyaga, umasenso ang kanyang buhay, kilalang kilala ng mga sindong. Na ano yan? Hindi. Ha? Okay lang. Kilalang kilala nila to na talagang umasenso dahil sa kanilang pagsisikap para mapaunlad ang kanilang pagsasaka. At wala tong hindi kumikitang mato through smuggling Ay, local farmers na talagang umaasenso talaga. Yan. Okay, dami tayo mga kaibigan, may mga reactions na po, napapabayaan namin eh. Ano? Oo. Kaya magbasa tayo ng ilan, tulad nga nitong si, sino ba ito? 2873, ang dulo ng kanyang cellphone number. Mhm. Mga sirs, sabi niya, ihambing na lang sa Shabu Mm. matapos na ang gobyerno ni Duterte, ngunit marami pa rin ang sugat, yung under the table na sinasabi. Sabi ni si Carlo ng Poso Rubio, Pangasinan. Yan, reaction po yan sa pakikinig niya sa Pangasinan Bilis Kilos. Ito namang si 0602, no? Mga sirs, sabi niya, they don't drive the evil away. They call the evil. Because there were many endangered, especially in their eyes, sabi niya, no? Kaya reaction din po yan. Thank you very much sa inyong reaction, ano? At yung isa naman dito, from 8461, sabi niya, sir, tama po kayo. Ang smuggling ay talamak na. At dapat yung sinasabi ninyong Senate hearing matuloy naman at magkaroon ng concrete results sana. Hindi parang rigudon lamang. Don't mention my name please. Okay. Ayun, reaction din po yan, ano? At ito namang isang ito, naku naman itong taong ito, 0602, marami nang nag-aabang kay Sir Ray for all the girls who loved before. Pambira naman ito. Ay, naku naman. Iba na talaga si Mr. Ray. Naku, okay. Talagang pag napapakinggan ang kanyang pangalan is Ay, naku. talagang pan na. 1953, welcome po back sa Action Radio. Kayong dalawa na senior. Pambira ka naman. Pambira. Sige, aminin. Kayong dalawa na senior. Ang pag-iisip namin senior, ano? Pero dapat, sabi pa niya, talagang dapat itigil na smuggling na yan. Pumupirwesyo sa mamamayan, lalo na sa aming mga taga-bukid. At ang future namin nakasalalay
sa gagawin ng authorities, sabi niya, authorities, TYS, authorities laban sa mga smuggler. Sana they will win the battle. They will win the battle dapat, They will win the battle. Thank you very much sa iyo, At yung po ang ilang mga reaksyon ng mga nakakapakinig po natin dito. Kinita ko na talagang ang mga pagsasaka natin tinitignan ng smuggling na kasong yan. Sana ay magkakaroon talaga ng makatotohanang pagdinig at lalabas kung sino itong mga nasa likod ng smuggling na ito ng mga agricultural products. Reaksyon pa. 2165, sabi naman niya, dapat mga sir, yung mga nasa BOC ang imbestigahing unang-una. Sila ang instrument ng smuggling. Thank you very much. So, nako. Tinan mo mga yan, Tama nga naman. Oo. Dami ng reaksyon. Pagka napag-uusapan yung mga smuggling na yan, sabi nila, alam na natin kung sinong mga nagpapalusot. Sino-sino yung mga may pakanan yan. At tingnan nyo rin naman ang kanilang style ng kanilang pamumuhay, sabi nila. Oo nga. Yung sila ng pamumuhay nila, hindi angkop sa sinusweldo lamang nila Yes, totoo yan. They live beyond their means because may ibang pinagkakakitaan Yeah. At ang bilis pang, ang laki parang kinikitang ganun. At laway lang kung minsan ginagamit, Yes, yung influence lang, biro mo yun. Influensya lang. Ay, nako. Oo. At sabi nga natin dito dapat hindi lang itong mga smuggler na to ang talagang maparusahan, kundi yung mga nagiging kasangkot nila. Kasangkot sa aktibidad na to, mga opisyales. Sino-sino kaya? Nasa gobyerno pa, pero sila ang talagang gumagawa rin ng daan. Imbis na sila ang magprotekta dahil kaya nga sila tinalaga dyan sa gobyerno para maipagtanggol o magtanggol sa ating mga batas, sila pa ang nabumubutas at nagkakaroon ng pagkakataong yumaman at gamitin ang kanilang impluensya para magkapera o kaya yumaman. Meron pang iba dyan talagang public official pero private naman ang kanyang ginagawa, lalo na kung sa pagkikita ng perang mabilis na dumarating, ay nako po, talagang pero ganyan lang, Sana nga, like we said kanina, ito sanang Senate hearing 2 days from now ay magresulta sa talagang may resultang talagang aabangan natin to at talagang mabantayan natin. At yan ay ating sasabihin din sa mga taong bayan kung ano ang mga nangyayari sa hearing na yan na Action Ray. Right. Okay. So, kayo po nakikinig muli sa Pangasinan Bilis Kilos, mga kaibigan. At siyempre, kami pa rin inyong mga lingkod. Ako po si Mr. Ray. At Ray ako pa rin Fernandez po. Hortaleza. Ako pa rin po si Jesse Perez, ang inyong pong dating Dr. J. Wow. Weatherman ka di ba? Ano? Weatherman ka, weatherman. Yeah. Nako po. At maalala ko yung may magsasaka nga pala sa Pangasinan. Sabi niya, maswerte tayo sa Pangasinan. Andi tayo binayo ng udet, sabi niya. Yes, oo. Tama nga naman, kawawa yung mga nasa Visayas, Mindanao, yung mga apektado na yung iba hanggang ngayon wala pang kuryente sa kanilang lugar. Wala pa. Biro mo yun. At yung iba, yung mga palayan nila, yung mga tanim nila, wasak lahat. Biro mo yun. Kaya yan dapat ang natin, tutukan natin talaga itong mga smuggler na to. Masahol pa sila sa Odette. Typhoon Odette. Gusto ko yan. Naminsala. Masahol pa sila sa Odette. Ako. Sana ma-audit din sila. Ma-audit. Hindi ma-audit Bueno mga kaibigan, babalik po kami. Mamayang kaunti, pagkaraan muna ng ilang mahalagang paalaala. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Silver Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance.
sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitingnan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung urbanization siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka. Hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin yung Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitingnan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung urbanization siguro.
bibiro. Ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka. Hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono Party List sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono. Atin ang party list na ito. Mga kaibigan, nagbabalik po tayo. Ito pa rin ang Pangasinan Bilis Kilos. Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri, ang inyong lingkod. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Aksyon, Jesse Perez. Bilis, bilis, bilis. Oh, Kilos. That's right. Yeah. Hindi po pwede dito ang matagal. Ganun ha, ganun. Ha? Yeah. Bilisan natin. Ano? eh. Bilisan natin ang pagtupok sa mga smugglers. Ano? Lalong-lalo na. Ano? Dali ng ating oras, oh. Okay. Alas Mabilis. 12 na po. Alas 12 Jess na. Nako. Ang bilis, parang kaupo lang natin kanina. Mhm. At itong... Ito naman, ewan ko kung nagbibiro itong si 1265. Ano? Mga sirs, hindi naman kayo mukhang senior A. Kwanto? Ba, ano? Yan ang gustong-gusto kong par. Ay, ako rin eh. Gusto ko ilang beses kong binasa. Mm. Hindi naman kayo mukhang seniors A. Kwanto? Ayan. Naku naman ito. Maalala ko tuloy yung magandang nurse dyan sa Region 1 Medical Center kanina. O ba, buti ka Nung pa nakakita nagpakwa ka ko ng ng maganda. dahil Oh. ilang taon na kayo, sir? Sabi niya. Nandyan, oh. Bakit? Matanda na ba talaga? Hindi, sir, eh. Parang 50 lang kayo. Wow! Biro, Mamaya, ano ba yan, dadaan ako dito kapag kukunin ko na yung resulta ng aking kwan. Para sabi niya, sige, before lunch, sir, ha? Ay, nako. Oh. Susumbong kita kay Glo. Hindi, kasama ko si Glo. Okay ka, okay ka. Eh, pero ako, pag tinatanong ako ng ganyan, sir, ilang taon na kayo? Next question. Kako sa kanila. Anong taon ko yung pinanganak? Next question. Ganun pa rin eh. Ako, very proud ako. December 25, baka meron pa akong regalo dyan sa inyo, kako. Ay, December ka pala, no? December Tapos 25. ka na. Ako, oo. magbe-birthday pa lang ako sa buwan ng eleksyon. Mayo 2. May 2. Ay, di pa rin election niya, ha? Oh, before election. Nako. Nakikita ko kanina dito sa ating telebisyon, itong isang Oh. screen natin dito, si JB Ejercito pala ang may panukalan nitong kwan. About 10, ano ba yung bill na to? Hindi, batas na to talaga. Batas na, Republican Hindi man. hindi lang Oh. to House bill, ha? Siya talaga. Biro mo yun? Oo, tapos parang So, nagagalit na siya. Oo, siyempre. Sabi niya, hirap kaming nagpasa nito. Nagtrabaho, nag-research kung ilang araw, ilang buwan naming pinagdebatihan to sa Senado. Oh. Tapos bababuin lang nitong mga smuggler na ito. Tama rin. Sabi niya, kaya wag nating palampasin to dahil ang naghihirap dito, ito talagang mga magsasaka. At lahat tayo dyan ay talagang nakikinabang sa mga magsasaka. Sinabi mo pa. Naku, sabi ko nga kanina, silent heroes ang mga yan eh. Yes, oo. Wala silang kibo, pero kumakayod sila. Sa init, gitna ng init ng araw, ulan, kumakayod pa rin yan. Ha? Punong-puno ng lupa ang kanilang mga katawan, sige pa rin. Sa panahon ng tagtanim, yung tagtanim, ano? Hindi yan nagkakandara pang mga yan kung saan sila yung kikita o kaya kukuha ng kanilang pamuhunan sa pagtatanim, ha? May mga iba dyan, kukuha na yung tawag mo dito, tampa. Oo. Yan. Tampa. Ilang beses ang may nagalok ng ganyan sa akin eh. Biro mo Tampa. yan. Aba. Tapos, Interes nga nila, pagkatapos naman ng pagka tag-ani naman mamalitin ang kanilang kita. Ay, nako. Sabi nila dugarugan na may tampa, may nalami, darami. Darami aruma dumaralos. Yung mga ibang magsasaka dyan.
Lalo na yung mga maliliit na magsasaka Mm. na sila ang kawawang nagtatanim, nagbibilad ng kanilang katawan. Oo. Tapos papasukan pa ng ganitong mga smuggler na to. Ang lupit ang lupit talaga. Mm. Ano? Kaya anyway, meron tayong abono nga, yung abono. Yes. It is doing its best para sa ganun masawata ang ganito mga kilos ng mga demonyong smuggler na yan, ano? Pero yun nga, sana hindi magsawa ang abono sa pagbabantay sa kapakanan ng mga magsasaka. Oo, Pero pero hindi magsasawa yun dahil si Sendong yan eh. oh, yan. Oo, siya ang founder ng abono. Oo. At saka talagang dedicated yung taong yan. At yung mga nagiging representante ng abono ay talagang mga farmers yan, pro-farmers yan. Sinabi mo, pro-farmers. Estrella ka mo, Oh. tignan mo naman. Ang Talagang, magkapatid na Estrella mo to, sila mismo yung nagsasaka. Oo. Oo, Tama yan. nakikita kong mga yan na nagsasaka. Yun ang you belong to them talaga. Dahil yung iba, pagmamalasakit ko ito, sabi, hindi mo naman nakikita, ano? Yeah. Magsasaka, pupunta ba naman sa bukid naka-Amerikana. Ano ko, paano ka naman yun? Pero sina Conrad, sina Sendong, nako, yan. Mismo, nasa Everyday bukid aware. ang mga yan. Oo. Sabi nga nila is masami, so bisukol. Masarap ang bisukol na may kinukuha niya tapos sinisip-sip pa daw. Oo. Baka ibang bisukol yan. Ikaw Baka ibang bisukol Ikaw, na yan. Ganito. Hindi, sabi nila, yung maliit lang. Sabi, alireg. Oo nga, no. Maalala ko nga pala si Kakondrad. Itong talaga, hindi, dedicated talaga Pero itong matatapos abono. na yatang term ni Condrad. Sino kayang Yeah, I susunod? think so. Pero wala bang re-election sa kanila? 3 term din yata sila. Gano'n. Oo, pero Applicable din pala sa party list mo, no? iya, oo. At I see. tignan natin kung sino ang susunod sa kanya. Right. Sigurado Talagang- dapat pro-farmer din. Mm. Yung talagang ang puso ay nasa mga magsasaka. Right. May pusong dumaralos. Mm. Lalo Dapat yung na mga- dito sa Pangasinan. Ay, sinabi Itong mo pa. Pangasinan is napakalawak ng Pangasinan Mm. na mostly magsasaka ang kanilang kinabubuhay. Ang bukirin dito, ang dami. Ano? Mm. Mga taniman, ang dami. Taniman. Kaya kinakailangan talaga. At abono is doing its part sa pag-iingat at pagkalinga sa mga magsasaka. Yeah. Yan ang maganda eh. We have a party list na talagang kumikilos para sa kanila. Yeah, Specifically for them. Ano? At siyempre, lalo na kung ang mga magsasaka inaapi, ay nako, andyan ang abono. Andyan agad ang abono. Pagka meron lang nang-aapi, ano? Yan, totoo. Tama yan. Tama ka dyan, Mang Ray. Itong abono na to, hindi lang akala ng mga iba kasi nang aabono pero fertilizer yan. Oo nga. At matanong nga natin minsan itong si Kasendong, baka bukas si Mr. Rosindoso dahil sinisisi siya palagi ang abono sa pagtaas ng mga abono, mga pataba. Oo. Pero may rason dito kung bakit kanya na tumataas itong kwan dahil may mga inputs na kailangang ito'y tignan na kailangang tignang mabuti panang sa gayon naman ay hindi sila ang laging sinisisi dahil may mga ibang grupo dyan na dito sila anong tawag dito para at least maisisi sa grupong ito ng abono itong pagtaas ng mga presyo ng fertilizer. Pero in one side dapat mapakinggan din natin sila. Right. Their side naman, ano? Mm-hmm. 0061, Sir Ray, ang abono po ba ay acronym? Anong ibig sabihin yan? Acronym ba ang abono? Yeah, may pangalan yan May abono. kahulugan ito. Acronym? Oo. So, pasensya na. Matanong natin yan Hindi ko po yata kasi alam. ako mayroon na akong Ganda ng tanong kanya nito, Acronym daw. acronym yan yung abono. It Hindi mo stands for something. Pero, Oo, Ano mayroong kanto, may talagang meaning yan. Oo.
Ano pa? Wala, iba na. Personal na itong iba. Mm. Okay. So, yun po mga kaibigan, ay inaasahan nating sana sa pamamagitan ng palatuntunan ito, kung meron man kayong mga hinaing, kung meron man kayong mga concerns, kung meron man kayong gustong itanong o kaya sabihin tungkol sa field na agriculture sa Pangasinan, feel free to text us o kaya tawagan kami sa messenger, sa email, o magpunta po kayo rito kung may gusto ko yung itanong, sapagkat dito po ay bibigyan lunas, bibigyan liwanag, bibigyan sagot namin ang mga katanungan yan. Because abono really cares. Yan. At itong abono, ang pinapairal, yung pinapairal din ng Action Radio, sama-sama tayo, Pilipino. Filipino. Ayan. Okay. Teka, daming nagtitik sa akin dito eh. Oh. Mm. Okay. So yun po. At gaya po namin nabanggit, mga concerns po ninyo tungkol sa agrikultura or any other concern, feel free talaga. Huwag kayo mahiya, i-text lang po nyo o itawag. Total, hindi naman kayo kinakailangang maging mahiyain dahil kung itatawag nyo, hindi namin kayo nakikita. Nakikinig lang, naririnig lang namin ang boses nyo, pero nalalaman namin ang inyong concerns. At malay nyo, baka matagal ng concern nyo, hindi masagot-sagot ng iba, masasagot po sa palatuntunan ito sa abot ng aming makakaya. Susunod yata na nominee dito is Iskimo. Ay, nako siya. na... Yeah, may nag-text dito eh. Si Iskimo. Baka hindi nyo alam, may Iskimo, Estrella, sabi nila. Ay, nako. Ay, kilala Maski ko. sino sa kanila. Younger yun younger. Oo, younger. Younger ba to? Younger. Oh. Ay, nako. Kasi ang mga estrelyang mga ito is talaga, makita natin sila. Si Iskimo pala. Talaga farmers ang mga yan. Yan. Yung kanilang lulo kasi, yung lulo nila is the father of the Lakay Kondring, agrarian reform. Si Lakay Kondring. Biro mo yan. Oo. Lakay Kondring, talagang... Di ba siya yung dating agriculture secretary? Saka nagagobernador din yan. Oo. Si Lakay Kondring. At saka, yung tatay naman ng mga Ninaka Conrad, saka si Eskimo, nung nagsimula ako sa media, andun na yun, yung tatay nila. Kaya I know them very well. At lalo, nung nawala na si Robert, father nila, itong si Conrad ang naging malapit. Ganon din si Eskimo. At thank you nga pala, Conrad, nung huling nakita ko siya, nagtanong ako, naalis ako ng katakot-takot. Pambihira. Grabe. Ay, nako, Conrad. Bihira ko kasi sila makita. Pero it's nice to know na bihira mang makita, ginagawa nila ang kanilang trabaho as representative of the people through abono. Yeah. So, Eskimo, Iskimo. Oo. Kaya paramdam ka, Eskimo. Magaling tong si Iskimo sa pagsasaka din. Dahil one time nakasama ko sila diyan mismo sa kanilang isang field diyan sa Unsad, Villasis. Sa Unsad, Unsad. At sila mismo talaga yung hands-on na nag-aani ng kanilang mga pananim. Hindi lang mga palay, pati yung mga vegetables na kanilang binabiyahian sa ibang mga lugar na nagiging market ng kanilang mga vegetable products. Talagang itong mga smuggler kasi, Jesse, inaabangan nila isang pagkakataon na mas madali silang makakapasok. Ang nangyari, hinampas ni Odette ang Visayas sa Mindanao. Kaya ano nangyari? Ang daming nawasak na agricultural products sa mga lugar na yun. Kaya lumubhang pinsala, nasira ang lahat ng mga pananim sa mga lugar na yun. It means na kukulangin sa gulay at iba pa ang mga Pilipino. Yan ngayon ang inaabangan ng mga smuggler. Dahil para sa kanila, magandang pagkakataon yung ganun. Kung sa ganun, magpapasok sila. Sila pa nga magiging bayani. May pinasok kami, sabi nila. Pero, sila naman ang kumita. Yes. At mga mamayan natin. At saka insulto sa mga batas ng bansa natin. Yung ginagawa. Kaya, tingnan talaga. Kaya nga magkakaroon ito ng hearing na ito para at least
ma-preempt na yung kung ano man yung mithiin o kaya plano nitong ating mga smuggler na to. Kasi talagang hirap na hirap ang mamamayan na kuwan nitong si Typhoon Odette. Talagang siguradong sasamantalahin ng mga yan. Ay, sinabi mo ang, pa. pagkakataon para pagkakitaan itong ating mga mamamayan, itong ating bansa. Oo. Ah, Pero taka-taka. Itinadaan yan sa Bureau of Customs no? Hmm. Kadalasan Bureau of Customs, dumadaan dun. Bakit nakakalusot? Yun ang dapat na imbestigahin lalo ng Senate, ano? At nakapagtataka, isa pa, ito obserbasyon lang naman, ano? Ay nilagay ni Presidente Duterte na commissioner ng BOC ang isang galing sa militar. Di aasahan na kung magaling sa militar, may kamay na bakal yan, mapapatigil ang smuggling. Pero bakit tuloy pa rin ang katiwalian doon? Bakit? Hindi naman natin sinisisi yung inilagay. Dahil kung tutuusin, kahit na kumilos siyang ganun, kung yung mga nasa ibaba involved, Oo. wala. Talagang wala siyang magagawa at hindi naman niya mababantayan lahat. Hindi lang siya kwan nag-iisa lang siya eh. Right. Kung maraming mga nandyan na Sa ibaba. galaway, Sa ibaba. Sa ibaba. Nagkakaisa sila. Mag-isa siya rito. Oo. Para silang susunod. Dahil sila ang nakikipag-deal mismo. Ano? Kaya dapat pati rin yung mga tao sa customs dapat imbestigahin. Yung Tama. Dahil hindi lang yung mga suspected na smuggler mismo, kundi pati yung mga pinagdadaanan ng mga smuggled goods. Dahil it has been established na dumadaan yung mga yan sa Bureau of Customs. Yeah. Hindi yung pinupuslit. Meron din siguro yung pinupuslit sa through ibang lugar, ano? Pero hindi masyado. Hindi gaya na sa customs na by bulk dumarating. Nakakalusot. Bakit nakakalusot? Yun ang tanong. Yan ang malalaman natin ng Miyerkules yan. At bukas si Mr. Rosindo So magsasabi pa ng mga ibang mga aktibidades. Right. Lalo na itong rice, ito sa bigas. Ay, nako, itong bigas staple food ng Pilipino yan Kinakailangan talagang bigas. Kumakain ka ba ng bigas? Ay, siyempre Ako hindi, kinakain ko kanin. Kanin. Nagiging daga tuloy ako, Hindi no? mo Bili mo kasi yung bigas kinakain mo. Ay, sus. Ay, nako. Ganyan lang talaga. Okay. Staple Dinadaan food lang talaga. namin sa tawa. Oo. At dapat maging masaya tayo sa pagsalubong ng 2022. Right. Dahil 2022. maski ano man yung nangyari sa atin noong 2021, COVID man at bagyo, Nako. tawanan lang natin to. Pero ito ang hindi natin tatawanan. Itong mga smuggler natin. Ay, talaga. Hindi dapat tawanan ng mga yan. Dapat isimangutan. Kung pwede lang, batukan pa no? Kasi ang dami nilang ginagawang kabalbalan talaga sa Pilipinas. Especially smuggling ng agricultural products. Agrikultura ang nag-aari sa atin dito para makakain ng Pilipino. Pero sinisira nila ang agrikultura ng Pilipinas. Ang mga smuggler halatang walang malasakit sa kanilang kababayan. Halata. Dahil kung may malasakit sila, hindi nila gagawin yung ginagawa nila Dahil apektado yung mga kababayan nila. Tumikita sila may malasakit pa ba Wala. Sila nagbibigay ng sakit Hindi nagmamalasakit. Kundi, ay nako, ganyan lang talaga. At saka ang laki-laki ng yung Federation of Philippine Industries, ayon sa kanila, yun nga, sabi ko kanina, 250 billion pesos ang nawawala sa gobyerno taon-taon dahil sa smuggling. 250 billion pesos. That's something. Ano? Grabe yan. Malaking bagay yan. Oo. Hindi dapat na pabayaan ng ganyan. Kaya, Senate hearing, please, mga nasa Senado, do something about it. Something concrete. Something lasting. Okay. Mayroon pa tayong 2 minuto. Bago ganun tayo mamaalam. Saka kung gano'n. Babatiin natin itong mga ilang tagapakinig nating mga farmers, ano? Si Tama. Mang Ador Mamurno, nakikinig daw siya. Siya ang pangulo ngayon ng Sinukalan River Integrated
Mamurno. Cooperative, Mamurno. Diyan Ay, sa... ano ang kaya niya sakop si nila. Alex? May kilala kong Alex Mamurno eh. Alex, ewan ko kung sino siya. Taga-Bunuan yun, taga-Bunuan. Tapos ito pang isa, itong grupo naman ni Mang Cirila, Madam Cirila Kapwa. Ay, panto. Kapatid ba? O, hindi. Ito yung pangulo ng, ito ang presidente ng mga farmers. Ano na yung pangalan nila? Yung Pandaralusan. Na, Pandaralusan, grupo ng mga Pandaralusan sa Santa Barbara. Santa I Barbara. see, okay. Talagang nangampanya kasi akong makinig kayo Oy. na sa bago naming palatuntunan ni Mang Ray at ito'y about farmers. Yan. Ayun, kaya mga Yung mga nagtatanim din dyan, iba, yung mga plantito at plantita, ano? Oo. Kumusta rin kayo dyan, ano? Si Lori Parsan, saka si Carlo, ano? Mhm. Kinukumusta rin namin, siyempre, at yung iba pa, si Jane, dyan sa, taga-saan ba si Jane? Karaal yata, no? Oo, Si Vivian, marami, yan ang, marami, ano? Mm. Mga Talagang nagmamalasakit sa pinagkakitaan din farmers. talaga ng ating mga nung panahon ng pandemya, yung plantita. Mga plantitos. sumikat. Alam mo bang dami kong biniling plants? Dahil pagdaan ko nanibago ako, bagong klaseng, ngayon ko lang nakikita ang plants. Oo. Kaya hindi ko matiis, bibili ako. Ando sa bahay ngayon. Pati masitera, bumili na rin ako. At ang ganda pala. Oh yeah, Ganda ng maganda. iba't ibang plants. Yun Na- ang pag nakita mo yung mga bahay na may mga ganyan, Oh. talagang mabibili kang Ay, mga- sinabi mo pa. Mm. Nakakaalis ng ano rin eh. Stress, Happy, oo. very colorful. Ha? Nagkatabi-tabi. Biro mo yun. Talagang, may kamahalan nga lang yung iba. At saka yan pa, bakit di pare-pareho ang presyo? Isang klaseng, halimbawa, yung green na may kulay na pula. Doon sa kabila, 350, sabi. Doon sa kabila naman, 200. Yeah. Biro mo yun, bakit? Dito lang sa same Galban. Tignan mo lang dyan sa Oo, Galban. Nakahilera. Diyan sa may... Harap ng poso, ay sa harap ng public. munisipyo. Oo. Doon. Oo. Kumusta pala si Maripe, ano? Maripe Rivero ng Mangin, nagtitinda yan. Oo. Yung mga Nagtitinda, yung mga itinitindi niyang halaman, singganda niya. Wala. Ayun nga eh. Ganun. Oo. Okay. So, Ako naman, ang pinagkaabalahan ko noon nung pandemic is yung mga gulay ng pala, yung mga gulay-gulay, no? Hanggang ngayon. Yung makakain. Yung mga nakakain. Ito nga si Nathaniel eh. Namingay ito ng mga seedlings. Ba? Mga ngayon, hanggang ngayon, dire-diretsong umiikot sa akin, sa aking garden set, sa Ganun mga seedlings. siguro, Ano? Yun din si Mangin Barangay Captain Benedict Kayabyab. Binigyan din ako ng ilang pakete ng seedlings eh. O ngayon, tinanim ngayon. Ano? Kaya, kung yung solar mo, yung yard mo idle, tamnan mo. Ang ginagawa ko rin, kung may sobra kong seedlings, alam mo yung Divinesia Highway, Oh. na may nagtitinda dyan ng mga gulay-gulay na halaman. Ano? Diyan ko binabagsak yung iba. Pinagkakakitaan ko biro rin. yan. Halimbawa yung talong. Oh. Binibigay ko sa kanila ng 4 pesos ang isang seedling. Aba, Binibinta lang 5 pesos. Yung mga kwan na. okay lang. Okay na yun. 3 pesos. Sa isang daan pa tayo, mayroon kang 3 times 100 300 na rin. 300 na. Tapos yun ang ibibenta ng mayan sa mga dumadaan-daan dyan sa Divinesia Highway. Saka hindi yung value nung kinita mo kundi yung it's Yes. the concern that counts. Ano? Mm. Nakatulong ka, Oo. natulungan mo ang mga ibang tao, indirectly, maganda. Ano? Oo. Yun. So, sa pamamagitan po ng Pangasinan Bilis Kilos, ay ang mga ganyang topic ang aming tatalakayin tuwing na, at yan nawa, andyan pa rin kayo, kasama namin, upang sa ganun, lalo kami inspirado sa aming ginagawa. Mga Okay. kaibigan, kailangan ng Talagang ang mabilis bilis ng ang oras, ating oras. Ang Kasing ng oras. bilis ng Pangasinan. Yan. Kasing bilis ng bilis kilos ng- ng Pangasinan. Yan. So, with that, kinakailang magpaalam tayo. Okay? Simulan mo. Ladies first. Ay, hindi. Ladies first. Jessie first. Okay. Okay. Ako po ang inyong lingkod. Action Jesse Perez muli. Nagsasabing, Pangasinan, bilis, kilos. At ito naman ang inyong lingkod, mga kaibigan. Gaya po ng dati,
Mr. Ri, ang inyong lingkod, Action Ri Fernandez Hortaleza, alias Mr. Ri, pamilyar kong linya. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Lalong-lalo na ikaw. Manila Broadcasting Company. Ay nakikinig sa tunog ng bayan. Aksyon Radio.